Higit 300 alagang hayop naman po dagdag bilang sa bakunado na ng anti-rabies sa bayan po ng Mangaldan. Para sa detalye kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report! Higit 300 na alagang hayop ang nadagdagan sa mga nabakunahan para sa anti-rabies vaccine sa bayan ng Mangaldan. Ito resulta ng pagsasagawa ng anti-rabies vaccination program na pinangangasiwaan ng Municipal Agriculture Office sa mga barangay. Nasa 135 pet owners naman ang nakilahok at nagdala ng kanilang mga alagang hayop. Pagpapakita rin ito ng kanilang responsabling pangangalaga sa mga aso at pusa. Ang pagbabakuna ng mga alagang hayop ay malaking hakbang upang maiwasan na mabiktima ng rabies at matiyak ang kaligtasan ng komunidad. Kasama mo na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.